Amos maayong mga kamot. I hope you're in good hand. Sa diyang gibasa ninyo niya ako suwat. Upon reading my letter, Itago na lang ko sa pangalan Dolly. in the back of the big mango tree, ayun, tago ba? Dolly. Just call me Dolly. Straight, pagdali diya. Taga Monte Vista, Cobal Province, Jugod, Ulanday. Yes, I'm from Monte Vista. What the province? Province. Dolanday. For your information. Dalaga pa ko og nagpaginaron og 23 anyos. Yes, I'm a Wina. 23 years old. Eh kung muli tao, bachelor man na. Ay, mali na. Sa mga partner mo. Masakit ako partner. My gosh. Dahil nag-sabot yung English. Second year college ra ko kutob. Yes, I'm second year college. Only? Doon lagi kay way sapi akong ginikanan. Because my parents is no money, no daughter. Mo to naka-desisyon ko nga manarbaho diya sa Dakben sa Davao. Yes, I decided to work in Davao City. Ladies and gentlemen. Nahimo kong sales lady sa usa ka mall ug na-assign ko sa kitchen department. Yes, I am a transformer. Sign of the one big kitchen, dirty kitchen. Transformer na nasigan mo na yung matawag transformer. Transformer mga dinisiga. Siga isuga, mata pa ba? Sama kay Balo, na transform. Nagkauyab ko, guys, sir, na mo. Yes, I have a boyfriend. Dicer only. Si Ivan. Si Ivan. Just call him Ivan. Tulo lagi para diliwag na ko yung Ivan. Miyang yun si Ivan sa kuha. Yes, Ivan told me. Kaya nga kung boarding house manggod, nasa may buhangin, samtang siya nasa may Magallanes. Yes, my boarding house in Buangin. And one of the boarding house, Ivan in Magallanes. Iya kong giingnan nga mag-share na lang daw may boarding house. Ivan and me shared together. Aman mo naman sa Iran. Dolanday. Wala ko na mga mo ito'y magsugod. I can expect Dolanday. O ito'y sinigdanan sa gapnod sa akong And this kinabuhi. is the story of the stagnant of my life. Cha-cha, cha-cha. Cha-cha. Ay, ito na ka na ko lang type. Musta man? Ngit, kuya, ngiti. Ako'y kayo yun. Gatod, tagabuhangin. Yung muli po kong Magallanes, sleep pipes. Kuya, ang trabaho. Nareklamo ka, ha? Ano na dahil magreklamo na lang kakaroon, ha? Ayaw kong inanaabang. Sabay kong tawagan na to. Ngit, Ito, sige. nanangit, ha? Unom na takabulan. Unom kabulan na ako ng ginabuhat. Ngit, kansi, ikos, pliti, aningit. Kunya, kung sa may mong gusto na reklamo.
Reklamo naman ni noon sa Taos. Ayaw pag-ana ba? Ivan, ha? Dili ba? Ginagalit mo ako, Ivan. Kambyo na tabi. Ihatod ko na mo Magallanes. Yan, muli pagbuhangin. Gusto ka magkamita, oh. Suotan niya ako sa'yo, lo. Ako suotan yung pantalon niyo. Oh, lagi dahil na. Ba't Ah? masupod? Ginabayanan ni ba? Yun lang yung kamastoryahan ba? Seryahe. Skins? Saba? Pili ko na diya. Ano na ako dyan ka diya? Iba, ako nga pasabot na mo storya ta ba? Ano na ako dyan ka diya? Nakatulog ka. Hindi, ay, malis na. Gatong promos pantalon ba? Sige niyo. Ha? Bigla si kong bata. Ha? Sugtan ko itong promos. Katawa man na yung kauban diya nga. Ha? Ang katawa man na siya. Baan, hindi ba? Ha? Ay ko alam na, ha? Anong sin mag-istorya lagi ka Rosa? Hangyo lang kung ako ba? Hansa! Kumain mo, share na ng tag-boarding house. Pag-sure ka! Ivan! Pag-sure ka nga! Makabalo niya sa mama, be! Ha? Dito na lang kapuyo sa Kaos Magallanes. Mas okay man dito. Di lang niya ikot yung ikaw ba? Balo ba yan ka nga? Gusto na kayo mabalaan na nila. Huwag sasako. Kabalo ka sa akong ginabuhat sa sulod. Ang ginabuhat ako sa boarding house. Kabalo ka, wala. Wala! Kamahadlok. Nonsa! Kung kumadlok nga pwede ko magdalag laing babae dito. Unsa? Oo, di ba? Pwes, dito ko mo. Dito na pwede, Ivan. Dito ko mapuyo. Mara man din. Tara na. Ikaw na Tara nga. na. Kaya sila ng istorya niya. Sa face na. Gusto mo juga ang bato ko nito. Sa stila ni Mato ka nito. Pa-explain ako ng ano. Ano mo ko na siya? Kami na ba? Lagi. Tumukta ng mga kuwan eh. Pagkadig ka. Kabalo ka. Kanang imong ibayad diri. Ato na lang nang ikonsumo di. Busog pa ta. May tama ka. Congratulations. Oh, di ba? So dito na. Nakuha mo na istorya ha. Panay ko diri. Panay ko diri. Kaya sa'yo maadto ka sa kuha. Ay, pa dito na lang ta. Mapatay ako. Sige na. Automatic. Dala na ko lang ano yung mga inganyo ni mo. Dali, na-inganyo na ko ni mo. Dali, tara. Ganyan na ka? Na-inganyo na ko. Tara. Ikaw. Wap, sa isa. Kinainganyo naman ko ni mo. Manamilit sa tadri sa ako boarding house. Boss, kung asawa rin, boss. Hi, boys. Asawa rin, tawag Just ako. call me darling. Dali kagila. Dali kagila. Dali. Boss, Sabi niyo, pero bugulitaw ka naman na kay kauban niya ka manggoy. ano na lang ginagawa asawa ko? Tik-atik, rin. Yo, Hindi kita tinuod. Sure, May ano ba? kontrata na. katong imong gilala diri, primero, gulang tayo to. Ang bata mo ni kayo. So, kagado. Boss, unsa man yun? Nakay sumpanan. Dalan kag gulang, karingga ka. Dalan kag batanon mo, karingga ka. Sa may dalon ako dali. Dalan kag laki mo, karingga bugaw. Do, believe ko ni mo do. Bisa dili ka tantong gwapo do, pero perto, taki ko yung perto do. Sundog na ko sa mga ikaw, ilan lord na dito, boss. Do, di kayo madugong na mong itong istorya do. Basta kay ka ng balay, kwarto. Anong uyab nga kuluton, boss? Pinapuo kong short ano ya. Han? Do, wala ka na akong lawas do. Giduka ko kayo. Baguligo ako nga didag. Ay, boss. Oh, hindi kayo, di lagi naman pala kung among landlord, libutan kayo na. Gusto mo ng inyong amo? Ay nga. Ganang yung square pass niya nga sa kusarina. Baklaro kaayo. O lang. Nipis kaayo ba?
Inalagi na siya manunukan yung... Watahan man na, sugaro lang kayo, no way masa. O ba? Ano, hindi ko na mailahan bidayin mo. Ilan. Kaya Wala. sulod to ni. Ato lang nga rin siya mong gamit sa sulod. Tara. Karon kang bayhana ka. Nanakoy bagong prospect. Kwaon ko itong papulkan din tatay sa banga. Ay, ananing. Ano ba yun ako? Klaro kayo. Nadyo ko rin silang dos ng tilang. Klaro kayo. Ay, kuya gitu eh. Di yun Tapay sa kong likod di. Isa kayo. Ay, yan ba? Abog bang kayo eh? Tapay akong likod di. Bibi. Grabe na yung likod ni mo. Mukasunan yung likod eh. Sana ka. Kaya mo tawid, hindi mo pa... Butangi pagod. Ayun. Ikuan pagod siya. Nawaswasi pagod yung tarangon. Kahit kayo makasama no. Kami kayo makalimutan. Yung matas-gapas. Minami. Lumal ako na sa Planganas. Mukha mo eh. Masig ko maday ka na yun. Masig ko maday ka di ay. Masa may butang ani nga. Ni ito man na yun ng tubig. Sorry ha kay. Huwag ka nabot. Di ba gini malaban pa. Para man una sa ginamos ni. Ay. Kapoy. Ay. Kubito tong mayroong balhin ako. Dali, kapoy bugay ko nga. Amo ko na Unlan na kayo itong gamit na. Nahago pa ko. Bago juga. Unlan na itong buwan. Ay, dali. Ay, kapoy kayo ba? Ay, si Karing Gada, Dida. Nakita lang gani ka sa kong suot nga. Mr. Bat. Ayaw ba? Kailangan ko makita sa mga singot ba nga magtulog ka sa mga dalunggan. Uy, ikaw ba? Saan mo singot ka rin ba? Inaali kita sa first. Basta first nga, green yun. Dala muling na. Ito mo sa mga dalunggan, mag-aagas ko. Gilumot man niya kung 1 hours na liog na ako. Ayaw pa kay hinggang kayo ba? Samang ka eh? Lumoy ko. Musa, nilid ba ita? Bukadlaw, atong waring adlaw, rin gililigtas ang trabaho. Ayaw ba? Ayaw maging anak ka sa kuha. Ayaw lagi. Hindi Ayaw kami lagi. patintala. Ayaw Magtapis lang nito kita. agabi. Bahalag basa niya kung magtapis. Gusto ka siyawan, di ka? Ha? Uy, yun ko. Ngit. Grabe naman yun ang ngit. Ngit, ano, ngit. Ipakaon mo yun mo nagdaghan ngit. Ngit. Ayaw ngit ba? Malagi na yung sa liganda yun pa. Ngit. Puro kang pulang ngit. Ngit. Ayaw ngit. Oh, wala. Masa ba na yung mga brief ni Tiger mo na yung brief? Ano si Karing Gada? Mga sapot ba ni wala like wala tag-irkon diri ha. Magiging ako sa ako. Ay, nasiglingo-ligo niya. Malikos ako kay igang kayo makasapot uy. Kakit kayo ko ba? Muna kung gusto lagi ka, pilit ka. Yung kabida. Kanahan ana. Ang dili. Di ka ganahan yung sama na ko niyo. Oh, Kapi naman tuko ni mo. Ay, pakaw nagalibang-bang na yung tuko ba? Ayaw ngit. Ngit. Ayaw ba? kamot naman ko. Kana, klaro kay Dres Bangag.
Atras pa, kaya pa niya sunod ang karikid. Atras pa. Nachoy. Atras pa, Choy. Hinayang ito, right? Okay. Nasaan ka? Dara po kay bagong gibit, diba? Ha? Dara sa kay bagong gibit, diba? Lalo akong itabunan ang bangag sa mata para Ayaw makita. sa budi kaya akong balikod. Ayaw na kung sa ibong gidali. Ikaw bata ka. Hapit na ka mabuta ng bulinggit, di ba? Daghan sa imong bujing na. Hapit na ka mabuta, wag niya po ka matagap. Lo, kalunggo na, lo, kalunggo mata na, lo. Di ha? Ayaw, lo. Balik di ka. Uy. Very nice thing to eat. Ayos ka na na. Angin. Mawili magong sabay. Mawili na sabay ni Kuanday. Sabay ni ay Banday yung uyab din eh. Lo, di tanawa sa ilo, kapatid niya. Ay, sagsag-sag ito mabalik. Masakpay na ta. Haka na boy. Di napit sa kwalo, hayay kay lo. Boy Loban. Haka na boy. Agay! Diyos ko, ako ba ito? Lo, ano sa kanya, lo? Ito siya ako ba tagdago? Tricks! Hey, Wits, Dali good. Savage. Iyo ko, kila, Saman? bila akong sandod ba? Nalili ka? Ha? Nalili. Gusto yung naliligod. Ayun is pamakak niya. Kaya sagod niyo mo, good birds. Ayaw ko pala na, birds. Nalili ka wala. Ay, isa tayo. Is ka pumagat. Dali. Birds. Birds, ako pala ba kong mata, birds? Dahil, pwede ako tiyan, birds, balik. Ito slok na kong dagom ang mata. Ay, ba't ano ko sa mata, be? Tama. Wala. Sumay ko silipon niyo, be. Kaya kayo ka pang hambog di ay? Ito, Birds, ayaw sige na bisyoso, birds, kay... Hindi ko backpad niyo, birds. Birds, ka na yung style mo, birds, nadala kang lang didang niya, birds. Radyo ko ka na naman didang niyo, birds, ba? Birds, ka pa man sa mabalik sa kwarto. Sige, batas na. Kasi batin mo ko di mo nga amo ko ng kwarto. Ikaw si Matiray. Bantay lang yung kasko. Sila ni ba? Wala na kang sapa. Wapo ka. Sa juga itong silip-silip sa kwarto. Bigyan mo na ko to. Nang tibantes mo dingos. Lo! Ay, da! Wala naman yung matalungan naman yung bandits. Napasok ko ka ng pwede ko ay. Muna mo nagituslok siguro. Ano na itong magsilip-silip ito ka. Wala taong ko ito ba? Ay, una ko lang tato do, ha? Kalagalan din ang pwede-pwede ay. Madlo ko sunugon kay nabit ka dito sa kuhan. Nasunog din ginoon ta. Ako na pahala ito, ha? Sige, ayos ako. Ay, tiguangan ni. Buta dyan kami tiguangan ni ba? Ngit! Ay, ngit. Oh, ano sa mga nilak? Delayed ko, ngit. Unsa? Yes, I'm delayed telecast. Ngit. Saan man ako ni Ngit? Wala pa ganyan. Ngit, nakuyawan ko. Saan na lang babalalan ako mga ang ginikahan na dito sa Monte Vista. Sa lungkot, sa Buena Vista. Sige na. May tatagsolusyon, ha? Diday ko,
Muna yung solusyon ako nakita, ngit. Bali na lang kaglayang boarding house, ngit. Ay, mong pabalinon. Ha? Ang mong pabalinon? Ha? Kapi kayo kaiban. Anak ko na una. Kakakayo kayo. Unya ko, wates ko. Unya kayo nani. Usahan man ako ni. Ha? Wala ko Hindi ka ilabot. kabalo mo barong ane? Wala na ko ilabot, ha? Wala na ko Tukak ilabot, tukak tukak papipot-ipon. Pinipon dali. Pagkumang may nani ko. Hindi ka kabalo manubag di ay. Ha? Alumalumak ka? Basta wala na kasumbod, der. Out na ko diya. Hindi kumawa na rin di ay, be. Out, di ka mawa. Saan mo na ako di ay ba? Hindi kumawa. Dili ako akuan po ningot. Ikaw mo niipon dili. Hindi, ikaw man iipon sa kadal sa Magallanes. Balik na lang ito sa buhangin. Wala rin ba rin sa buhay na sunog na? Dili ako. Iya, kawa miss. Kaysa yan kaya. Di ka mawa. Di kumawa. Bahala ka. Dala ka. Dili ako. Ivan? Ivan? Hawa ng aparador. Hawa ng kusina. Apriyan ako din sa pintirito. Saan ang grape tayo marablig? Wala isun, ultimo isutin, gidal. Ivan? Yung wala ko ito hanap. Ivan? Lagat kinay aning-aning. May sulat. Nasa kamay niya yung sulat. Ngit. Hasta la vista. Baby. Nilayang ginagaling-galing. Ay ba? Remember that piano still alive. Gilayasan ko ni Ivan Dolanday. Sakit kayo. May nalanggani kay dili ko buntis. Ano bito nag-ipon-ipon pa ko? Medyo ko otro ato. Nakaamgo na ko mayroon ng lalaki sa storya. Mayroon din sa mga pasalig. Talig lang ay laglaom. Dinajug ko. Salamat. Punta na makarealize diha karon nga naminaw. Utong na sa storya imong lucky day. Ay pasalig-salig diha. Mingon ng uban, i-give up ng isa para nimo. Ay joke to nga. Matak na. Tulutuan na ba na yung kana para ganahan ka? Ato din nila. Inyusuat magtatampo. Darling.